Ito naging problema yan sa mga hard starting mga sir. Share ko sa inyo. Kasi ano lang to kailangan linisin yan dito. Yan, dito yun sa positive terminal. Kasi pag madumi yan dyan, hindi abot yung kuryente dun sa puntang traffic. Punta rito yung heater. Yan, dito. Kaya ayusin natin yan. Yan mo, hugutin natin baka madumi. Yan, ito. Yun. Yung duming dumi puro din siya. Hard starting problem. Kaya ano natin, gagawin na natin. Okay, let's do this mga katroops. Welcome sa mga panibagong video ko ngayon. Gagawin na natin to. Okay, ito lang yung mga problema yan. Kaya umpisa na natin. Okay, baklasin muna natin yung negative. Okay, para ayos. Tapos positive terminal na naman. Hindi yung baterya. O kaya mayroong bato din. Yun! Alay na. Grabe, kabuk. Dapat dito yung sa loob. Yan. Ito, yan. Spacer, battery lock. Ayan. This. Higpitan ng konti lang, huwag sobra-sobra. Tama po ito, walang tornilyo. Tingnan natin kaya ganito siya. May hard starting. Kaya pala. Bros. Liliyan na natin dito. Malinis yung terminal. Corroded. Maganda yung takbo ng kurente doon. Ito natin yung terminal ng battery. Yung mga technique na bago. Wow. Hindi mahirapan sa mga dukutan. Yan. Tikpan na natin at starting. Yan, may bago naman kayong matutunan. Technique. Yan. Dito. Linisin lang maigi to para nyo magka grounded baka magka grounded. Okay, tapos next natin dito kabit na natin. Yan, pasok pa natin yung tornilyo nito dito. Yan, pud-pud na rin yung pulo, baliktarin na lang natin. Ayan, pud-pud na lang yan. Tapos kabit na natin. Yan, alay kabuk steady lang. Tanan natin yan. Kalbo-kalbo na yun. Startik Hindi magana startik. Pag umaga gumagana ba ito?
Okay, start na natin. Oh. Kayo bago kayo mag-start yung umaga, dapat bilang muna kayo 20 seconds, okay? Nalagatok yan dun eh. Yung start tick dun. Yan, di ba? Yan. Isa ulit. Yan. Tapos, pag nagatok nun, yun, start mo. Yan, full yun. Suave. Diba? Yun dapat parate. Para hindi masira yung ano. Starter saka start. Oo. Suwabe, yun o. Suwabe no. Yan, okay na. Nice. Nice one. Next, doon na tayo sa another. Okay.